Magandang araw mga kakusina, ito pong muli si Mami Chocco, ang inyong kusinerang Bulakenya. Malamig man ang mainit ang panahon, masarap humigop ng mainit na sabaw. Kaya naman ngayon, i-share ko sa inyo ang paraan ng paggawa ng masarap na Beef Pares Mami. Tara, umpisahan na po natin! Eto na mga kakusina ang ating Pares Mami. Talaga namang pagpapawisan ka sa sarap kaya naman itry nyo na rin po ang recipe. Hope you like it! Thank you for watching! Kain po tayo!